Pura Luca Vega, may pampiyansa na. Mahigit 400,000 donasyon ang nalikom ni Pura Luca Vega para pampiyansa. Kamakailan na nawagan ng donasyon si Pura matapos siyang arestuhin sa bahay niya sa Santa Cruz, Manila nitong October 4 sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ng Manila RTC Branch 36. 72,000 ang nirekomendang piyansa para sa pansamantala paglaya. Nakadetin si Vega o Amadius Fernando Pagente sa tunay na pangalan sa Santa Cruz Police Station. Wala pang 24 oras ay nakakalap agad ang donasyon drive para makapagpiansa si Vega ng mahigit 400,000. Ayon sa drug den creator na si Rog Sign sa ulat ng Frontline Pilipinas, dahil sa donasyon may pambayad na rin sa tiket sa eroplano ang nanay ni Vega mula probinsya patungong Maynila. Matatandaan kamakailan, October 4, inaresto ng Manila Police District ang controversial drag queen sa kanyang tinitirhan sa Santa Cruz, Manila ngayong hapon sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Manila Regional Trial Court Branch 36 kaugnay sa reklamong immoral doctrine, obscene, publications and exhibition at indecent shows. Ibinahagi nga ni Rod ang mapait na sinapit ng kaibigan sa kanyang ex or dating Twitter page. Pura Luca Vega was arrested this afternoon. After failing to attend preliminary investigations of the criminal case filed against them in Manila, pagbabahagi ng Drug Den Philippines Director pagpapatuloy ni Rod, the arrest warrant was issued today despite filing a motion to reopen today. They are now in police custody. Anya, wala rin natanggap na sabi na si Luca o ang kanyang team para sa preliminary investigations sa Manila. Meanwhile, PLV or Pura Luca Vega diligently attends their preliminary investigations in QC. Pagpapatuloy ni Rod. Git pa niya, dapat raw ay palayain ang drag queen dahil hindi naman krimen ang ginagawa nitong drag. Drag is not a crime. Free Pura Luca Vega. Say ni Rod. Ayon naman sa bagong update ni Rod Sign, ay pagnanais ng kampo ng drag queen na makapagpiansa para sa pansamantalang kalayaan nito Bukas, ngunit mananatiling ito ngayong gabi sa kustodiya ng mga pulis. For those who are willing to help Luca with their bail amounting to 72,000 pesos, we will be opening donation channels by tonight. Lahat ng direktor. Matatandang naging kontrobersyal ang naturang drag queen matapos mag-viral ang video ng drag performance nito habang kumakanta at sumasayaw sa musika ng ama namin remix. Marami sa mga netizens ang na-offend at sinabing kabastusan ang ginawa ni Luca para sa mga sagradong katoliko. Umabot pa nga sa puntong idineklara siya bilang persona non grata sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. At kinasuhan rin siya ng ilang mga religious groups dahil sa naturang drug performance.